Magandang araw mga kaswang. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Sherwin, Tubong Leyte. Pero ngayon ay, dito na ako nakatira sa Novaliches, malapit sa bayan. Magmula nang marinig ko sa isa kong kasamahang trabahanteng nakikinig sa YouTube channel niyo kaaswang, ay nainganyo na rin akong makinig tuwing may libre akong oras. Hanggang sa kinahihiligan ko ng makinig ng mga kwento tungkol sa aswang. Kung kaya palagi na akong nakaabang at nakikinig sa mga kwentong binabasa niyong nagmula pa sa mga sinder. Kaya naman ninais ko ring ibahagi sa inyo at sa iba pang mga tagapakinig ng inyong channel ang aking karanasan tungkol sa aswang nung ako'y binata pa lamang. Naway isa sa mapili niyong basahin ang aking ipinadalang mensaheng hango sa tunay kong karanasan. Taong 1999, nang maranasan ko ang hindi ko makakalimutang pangyayari sa sityo, kung saan pa ako naninirahan noon sa Leyte. Hindi ko na po sasabihin pa kung saang sityo ito nangyari, bilang respeto na rin sa mga naninirahan doon. Habang nagpapakain ako sa mga alaga naming manok at baboy sa gilid ng bakuran, ay may napansin akong isang babaeng hindi naman katandaan na lumapit sa kapatid kong si Ate Olivia. Nakasalukuyang nakatayo sa labas ng bakuran namin ng hapong iyon. Kaya sandali akong huminto sa ginagawa ko at tumingin sa kanila. Dahil napapansin kong kakaiba kong tumitig yung babae sa kapatid ko at para itong hindi mapakali sa kinatatayuan at panay kamot sa braso. Siya nga po pala mga kaaswang. Kung hindi niyo na itatanong, 6 na buwan ng buntis ang aking kapatid ng mga panahong iyon. Subalit hindi siya pinanagutan ng nobyong nakabuntis sa kanya. Ang masama pa ay, bigla na lang iyong nag-alsa balutan at umalis papuntang Maynila. Kapitbahay lang kasi namin ang nobyo ng kapatid ko. Kaya lang ay ayaw ng pamilya ng lalaki sa kapatid ko. Kaya noong nalaman nilang nabuntis ng anak nila ang ate ko, bigla na lang itong pinaluwas ng Maynila. Ngunit kahit ganon pa man ay, hindi namin pinabayaan si Ate Olivia. Sa halip ay, mas inintindi at inalagaan namin siya sa kadahilan ng hindi naman niya kasalanan na maging ganoon ang kanyang kapalaran. Isa pa, nag-iisang babae lang siya sa aming magkakapatid. Habang nag-uusap sila sa gilid ng bakuran ay, mataman kong tinitigan ng babae sapagkat matalim ito kung tumitig sa tiyan ng kapatid ko. At napapansin ko pang panay punas na rin ito sa bibig na para bang hindi napipigilan ng babae ang pagtulo ng laway. Hindi na ako mapakali ng mga oras na iyon, lalo na't hapon na at hindi naman lingid pa sa sityo namin ang mga bali-balitang may bagong yanggaw raw na namiminsala sa mga alagang hayop at may napababalita na rin na may isang batang kamuntikan ng mapatay ng yanggaw. Kaya lang bago pa man nakasaklolo ang mga barangay tanod ay nakatakbo na yung babaeng yanggaw. Kung kaya hindi pa matukoy ng mga kasityo namin kung sino iyon. Kaya naman iniwan ko muna ang ginagawa ko at lumapit sa kanila. Pagkalapit ko naman ay agad ding umalis itong babae. Kunot noong napatanong na lang ako sa kapatid ko kung ano ang sadya ng babae. Sumagot naman ito ng, iyon ba? Wala yun. May tinatanong lang yung babae kung may alam ba daw akong mauupahang bahay. Mauupahang bahay? Paano naman magkakaroon ng mauupahang bahay dito sa atin, ate? Liblib na sityo na to. Sarkastikong wika ko sa kapatid ko. Dahil nakapagtatakang may naliligaw na tao sa sityo namin para lang magtanong kung may mauupahang bahay ba.
Yun nga din ang ipinagtataka ko eh. Kung bakit dito pa siya nagtanong. Pwede naman siyang magtungo doon sa kabilang baryo bago makarating dito sa atin. Aniya pa. Kaya nga. Tsaka bago yun makarating dito sa sityo natin, may madadaan ang baryo muna yung babae. Dapat doon na lang siya nagtanong. Tugon ko. Hayaan mo na. Baka nahihiya lang sigurong magtanong yun doon. Wika pa ng kapatid ko. Siya nga pala ate. Suot mo ba yung binigay ni tatay na pangontra ng aswang? Suot mo ba yung binigay ni tatay na pangontra sa aswang? Tanong ko sa kanya. Tumango naman ang kapatid ko at ipinakita niya sa akin ang kulay pulang tela na ibinalot sa pangontra laban sa mga masasamang nilalang. Tara na po sa loob ng bahay. Magdidilim na, baka mahambugan ka dito sa labas. Pag-aaya ko sa kapatid ko. Tsaka dapat hindi ka na lumalabas ng bahay ate. Kapag ganitong oras na, mamaya makasalubong mo pa yung sinasabi nilang nayanggaw. Pagbibirong sabi ko sa kanya habang naglalakad na kami papasok sa loob ng bahay. Bigla namang natawa ang kapatid ko at binatukan ako sa ulo. Kaya napapakamot na lang akong umiiling bago binalikan ang naiwan kong gawain. Hanggang sa isang araw, mag-aalas 6 pa lang ng hapon ay kumain na kami. Dahil maagang nakauwi ang aking ama galing sa kabilang baryo. Kinuha kasi siya ng kanyang kumpare upang samahan itong magkatay ng baboy. Kaya pag uwi ng aking ama ay may dala na itong karning uulamin namin. Pagkatapos namin kumain ay ako na ang nagpresentang magligpit ng mga kinainan namin. Sigurado ka bang ikaw na lang ang magliligpit? Tanong sa akin ni Ate Olivia. Opo ate, magpahinga ka na doon sa kwarto mo. Huwag ka nang masyadong magpakapagod. Tugon ko sa kanya. Agad naman itong naglakad na papunta sa kanyang kwarto. Kaya ipinagpatuloy ko na ang pagliligpit ng mga hugasin. Maya-maya pa ay naghugas na ako ng mga pinggan sa lababo. Habang naghuhugas ako ng mga pinggan ay may naramdaman akong hayop sa ilalim ng kusina namin na para bang may nginangata ito. Dahil sa tunog na naririnig kong tila asong sumisinghap-singhap at may nginunguya. Siya nga pala mga kaaswang. Ang kusina kasi namin sa probinsya ay gawa lamang iyon sa kawayan at may silong iyon na sa tingin ko ay mahigit 1 metro ang taas. Tapos may kaunting pabilog na butas dahil doon itatapon ang mga pinaghugasan para dediretso na sa likod ng bahay. Tapos may kaunting pabilog na butas dahil doon itatapon ang mga pinaghugasan para dediretso na sa likod ng bahay ang tubig. May kanal kasi kaming ginawa doon para hindi magbara ang mga tinatapon naming pinaghugasan. Kahit nakaramdam ako ng kakaibang presensya at nakaamoy na ako ng napakabahong umaalingasaw na amoy na para bang nabubulok na patay at pinaghalong amoy imburnal, ay hinayaan ko na lang kung ano man yung nasa ilalim na nag-iingay dahil baka aso lang iyon at kinakain lang nito ang mga itinatapon kong tira-tirang pagkain. Pinagpatuloy ko na lang ang paghuhugas ng mga pinggan. Ilang sandali pa, nagulat ako at napaigtad mula sa pagkakatayo. Sa kadahilan ng bigla akong nakarinig ng malakas na paghinga na nanggagaling sa ilalim ng kusina. Kaya bahagya ko yung sinilip sa may butas ng kawayan. Pero pagsilip ko, ay wala naman akong nakikitang kung ano nandoon. Kaya binilisan ko na lang ulit ang paghuhugas sapagkat nanindig na ang mga balahibo ko sa batok at nakaramdam na ako ng hindi maganda't kinakabahan na rin ako. Pagkatapos kong maghugas ay kaagad na akong nagtungo sa kwarto ko upang makapagpahinga na.
Habang nakahiga ako, ay hindi ko na namalayang mahimbing na pala akong nakatulog. Bandang 12:00 ng hating gabi nang magising ako at napabalikwas ng bangon dahil sa ginawang ingay ng aking ama. At para bang may pinapagalitan itong tao sa labas ng bahay. Kung kaya agad na akong lumabas ng kwarto. At doon nga'y naabutan ko ang kapatid kong si Kuya Alberto at ang aking ama na may sinisilip sa may pintuan. Nakita kong may hawak-hawak na itak ang aking ama at si Kuya Alberto naman ay nakatayo lang sa likuran ng aming ama. Kaya tinanong ko sila kung sino ang kanilang kaaway. Ang sabi naman sa akin ng aking ama, kanina noong magising siya at uminom ng tubig sa kusina ay bigla na lang siyang may naaninagang tao sa gilid ng bahay at nakasilip sa may butas ng bintana. Hindi lang niya namumukhaan kung sino iyon. At nung kinuha na nga niya yung itak at patakbong tinungo ang bintana ay bigla naman itong tumakbo sa may gilid ng bakuran. Kaya kaagad na binuksan ng aking ama ang pintuan upang habulin sana ang taong sumisilip. Mabuti na lang at nagising si Kuya Albert, kung kaya napigilan niya ang aking ama na lumabas ng bahay. Sumilip-silip din ako at nagbabaka sakaling makikita ko rin ang nakita ng aking ama kanina. Baka magnanakaw lang yun, tay. Wika ko sa aking ama. Hindi anak. Alam kong hindi normal na tao iyon. Dahil nung tumakbo yun palayo ay nag-iwan pa ng napakabahong amoy dito sa gilid ng bintana natin. Tugon ng aking ama. Itinuro ng aking ama ang isang malapot na likidong sa tingin ko ay laway iyon. Subalit nakakapagtaka ay kakaiba siya. Kumbaga hindi siya normal na laway lang ng tao. Dahil bukod sa napakalagkit noon ay sobrang napakabaho pa. Sa tingin mo, tay, anong klaseng tao yung nakita mong sumilip kanina? Tanong ko sa aking ama. Sa tingin ko, anak, isang aswang ang taong iyon. Kaya maghanda kayo. Dahil alam kong ang ate mo ang pinuntahan noon dito. Siguro ay naamoy noon ang ipinagbubuntis ng kapatid niyo. Wika ng aking ama. Sandali naman akong sumilip sa may pintuan ulit. Maya-maya pa, akmang aalis na sana ako mula sa pagkakasilip nang biglang may naaninagan akong bultahin ng tao na gumagalaw sa may sagingan. Kaya tinitigan ko iyong mabuti. At nung matitigan ko na nga iyon, mga kaaswang ay nanlaki ang aking mga mata at nagtayuan ulit ang mga balahibo ko sa batok. Dahil klarong-klaro ko nang nakikitang may babaeng nakatayo sa gilid ng puno ng saging malapit sa kulungan ng baboy namin. Dahil sa mataas ang sinag ng buwan ng gabing iyon, kaya kitang-kita ko talaga ang mukha nito. Teka, siya yung babaeng kausap ni Ate Olivia nakaraang araw. Sambit ko sa aking isipan. Agad ko naman kinalabit ang aking ama at itinuro sa kanya ang nakita kong babae. Nang mapatingin naman ako sa mukha ni Kuya Albert ay napansin kong saglit itong natulala at namutla. Nakasilip na rin pala ito sa sewang ng pintuan ng mga sandaling iyon. Maya-maya pa'y binalik ko ulit ang tingin ko sa may sagingan. At noong napatingin na nga ako sa babae ay panandilian akong natulala. Sa kadahilanang para akong nahipnotismo at pagkaramdam ko'y biglang umakyat lahat ng dugo ko sa ulo. At nagtayuan ang balahibo ko sa batok ng magtama ang aming mga mata ng babaeng nakatayo sa may sagingan. Nangilabot at nangangatog ang mga tuhod ko dahil kitang-kita ko, mga kaaswang, ang nakakatakot na itsura ng nilalang. Buhaghag at nagsisipagtaasan ang mga buhok ng babae at tila ba'y kasing tigas iyon ng alambre. Namumula ang lumuluwang mga matang nagbabaga
Sabayan pa ng likidong umaagos sa bibig nitong kulay pula. Agad naman akong bumalik sa ulirat nang tapikin ako ng aking ama sa balikat. "Maganda kayo anak, mukhang may hindi magandang mangyayari ngayon." Bulong ng aking ama sa akin, sabay tapik sa balikat ko. Kinakabahan man ako ay nilakasan ko na lang ang aking loob, alang-alang sa mga magulang ko, lalo na at buntis ang aking kapatid. Ilang sandali pa ay inihanda na ng aking ama ang buntot ng page na nakasabit sa may gilid ng kwarto ni Ate Olivia. Habang ang aking ina naman ay nasa tabi lang ni ate at inaalo itong huwag matakot. Iniabot sa akin ng aking ama ang buntot ng page at nagsabing, kahit anong mangyari, sa oras na lalapit sa amin ang aswang na nasa labas ay huwag akong magdalawang isip na hampasin ang buntot page upang hindi makapasok sa loob ng bahay. Maya-maya pa ay bigla na lang kaming nakalanghap sa hangin ng hindi kaaya-ayang amoy. Para iyong amoy putok na amoy malansang nabubulok na sugat na hindi mo maintindihan mga kaaswang. At kapag ikaw ang nakaranas nito, ay talagang masusuka ka dahil sa sobrang bahong nakakasulasok na halos nanunuot na sa sikmura mo ang amoy. Nakita ko naman ang kuya kong may hawak-hawak na patulis na kawayan na sa tingin ko ay bagakay iyon at itak. Sumilip ulit ito sa may pintuan. Ilang sandali pa ay nangilabot na lang kami dahil sa nakarinig na kami ng huni ng wakwak at nagpaikot-ikot lang sa paligid. Napatingala naman ako nang marinig kong biglang kumalabog ang bubunga namin na akala mo'y may nalaglag na bunga ng niyog. Subalit alam kong hindi iyon niyog dahil wala naman kaming puno ng niyog na malapit sa bahay namin. "Bugsit kang aswang ka! Lumabas ka dito! Lumayas ka dito dahil kung hindi, papatayin kita!" Nang gigigil na sigaw ng aking ama. Habang ang kuya ko naman ay palihim na umikot sa gilid ng bahay namin, bit-bit ang kawayan. Ayon sa kuya ko, plano niya raw kasing tusukin ang bit-bit niyang bagakay ang aswang kapag nakita niya iyong lumapag sa lupa. Kaagad rin namang lumabas ang aking ama, kung kaya mabilis na rin akong lumabas ng bahay at sinundan ko sila. "Emily, isarado mo ang pintuan. Huwag na huwag kang magbubukas hanggat hindi kita tinatawag." Pasigaw na sabi ng aking ama habang naghahabulan na kami patakbo sa bakuran. Dahil nakita umano ng kapatid ko ang aswang na naroroon sa may bakuran. Pagkadating namin sa may bakuran ay naabutan namin ang isang malaking baboy na kulay itim. Subalit kakaiba ang baboy na ito kaysa sa pangkaraniwan mga kaaswang. Dahil sa nagbabaga ang mga mata nitong namumula at naglabasan ang mahahaba nitong pangil habang patuloy na tumutulo ang malalapot nitong laway sa lupa. Walang pag-aatubiling hinataw ng kapatid ko ng bitbit niyang bagakay na may matulis ang dulo ang aswang. Tapos ay hinagupit ko naman iyon ng buntot page. Umatungal ng malakas ang aswang nang masugatan ito ng kapatid ko. Subalit nagulat na lang ako nang biglang sinunggaban ng aswang ang kapatid ko. Tapos ay walang ano-anong kinagat siya nito sa balikat, kung kaya't nagmamadali na akong lumapit dito at hinataw ko ng hinataw ito ng buntot ng page. Habang ang aming ama naman ay tatagain na sana ang aswang. "Tay, huwag! Baka matamaan mo si kuya!" sigaw ko sa aking ama. At patuloy ko pa rin hinahambalos ng buntot ng page ang aswang hanggang sa manghina na ito. Noong masakta na ang nilalang ay mabilis na itong tumakbo papalayo sa amin. Hahabulin ko pa sana ito pero pinigilan ako ng aking ama. "Hayaan mo na anak. Huwag mo nang habulin pa.
Baka lalong mapahamak lang tayo kapag hinabol natin iyon. Saad ng aking ama. Inakay ko naman pabalik sa loob ng bahay ang kapatid kong si Kuya Alberto. Pagkatapos namin ay nag-aalalang nagtanong ang aking ina kung napano ang aking kapatid. Kwento naman namin dito na sumugod sa amin ang aswang na nag-aanyong baboy at kinagat si Kuya Alberto. Agad namang ginamot ng paunang lunas ng aking ina ang sugat na natamo nito. Kinabukasan ay inutusan ako ng aking ina na tawagin ko si Mang Celso, ang albularyo sa kabilang baryo. Pagkadating ni Mang Celso sa bahay ay napasabi na lang itong, "Jesus Maria Josep, mabuti at hindi kayo tinuluyan ng aswang na gumambala sa inyo kagabi." Saad nito na napa-sign of the cross. Tinanong naman siya ng aking ina kung bakit. Ayon naman sa albularyo na yung nanggambala sa amin kagabi ay bagong yanggaw pa lamang. Kaya agresibo itong makuha ang nasa tiyan ng aking kapatid. Nagkatinginan naman kami ng aking ama habang ginagamot ni Mang Celso ang kapatid kong si Kuya Alberto. Ayon pa sa albularyo ay, yung nagpakita umano sa amin kagabi ay isang pagbabalat kayo lang ng aswang upang hindi namin siya makilala kung ano ang totoo niyang katauhan. Kung kaya sa paningin namin ay isa iyong babaeng hindi gaanong katandaan. Subalit ang totoo ay dalaga pa iyon. At ngayon ay alam niya na kung saan iyon matatagpuan. Dagdag pa nitong wika, huwag na kaming umanong mag-alala pa dahil hindi na babalik pa ang aswang, sapagkat pagkapasok niya pa lang ng pintuan ay nilagyan niya na ng orasyong pangontra ng masasamang nilalang ang aming tahanan upang hindi na muling makalapit pa sa amin ang aswang. At yung sugat naman ng kapatid ko ay mabilis na lang maghilom iyon dahil inusalan na niya ng orasyon. Magmula nga noon ay naging matiwasay na ang aming pamumuhay. Wala na rin nang gambala pa sa aming aswang. Hanggang sa naipanganak na ng aking kapatid ang kanyang anak. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa inyo. Muli po, ako po si Sherwin ng Taubong Leyte. Alright. Ingat mga